piso, akong magic ko. Piso. Walang halong camera tricks. Sige, bye-bye. Sadang iibot na ako. What the? Video na i-logic akong classmate niya. Try na naman. Logic ako sa Gboy. Kailangan nating tagapaghawak ng camera. Sasabihin mo na paulit-ulit ang saging. Bilisan mo ah. Saging. Ayun, papasahin ito. Ha? Ay, huwag mo putuloy. Matag. Nagsasalita. Basa din. Saging. Basta mo tayo. Kasi wala ko. Saging. Managing. Ay, balichi. Saging. Managing. Ako dito si Boy para akong ipapakita sa'yo. Ipang kababalaghan. Ayaw si Boy. Tingnan mo kami. Tingnan mo to ah. Ilalagay ko dito sa ulo. Tapos pagbalik ko yan. Ayaw. Ipakita na ako sa camera. Sige. Isa. Dalawa. Tatlo. Magbilang ka ng tatlo, G-Boy. 1, 2, 3, 4. Ayaw, G-Boy. Wag kang humingan. Tuloy yung papel. Magbilang ka ng tatlo. 1, 2, 3. Wow. What happened, boy? Boy, ano na, boy? Talikod. Igala ko ng uniform mo. Wala ko. Oh my God. Guys, kani nga video guys. So ayan na mong Smirnoff. Oh yeah. Nice yan. Nami man? Oh, nice siya. Ingana rin ang mga chill guys. Stupid mama. Stupid mama. Hulo na video. Mati kang Smirnoff. Ko mo Smirnoff. May ka po sa tayo mama. Hi guys, 5 minutes after nakainom na itong Smirnoff. Walang isulti ninyo no, ay na mainom ang Smirnoff guys eh. Pero if you want fun, if you want lingaw-lingaw dyan, Smirnoff, nice siya sa inyong feeling. Pero, ito eh, kung di ko ginawa. Hello vlog, naghilabot karon sa iyang kamera. Yeah, alright. Tapila ko nung babae Dres Carmen. 2,900. Requested by Brian. Tapila ko nung comment down below kung tapilang babae Carmen. 1 peso. Featuring Smirnoff. Anong masasabi mo sa tama ng Smirnoff? Hindi ko kaya. Yung masarap siya pero meron siyang hagod dito. Sa mga paas na babae, Smirnoff. Pick. Kay kuan magod ng siya kay iyang mga ginikanan biyaan niya. Muna sayop ginagid. Bra, usara dyan akong masulti. Lain nagtama sa Smirnoff. Oh, balot time na dahil nakarealize na sa... Balot nami! Dahil po wala ng tama sa Smirnoff. Talaga nila, sinaktan yung puso ko. Guys, this is ZBoyMNTBN signing off for this video. If you like this video, click thumbs up, tweet me at ZBoyMNTBN, and anything else to add me. Nothing to say.